Welcome sa The Lifestyle Pinas. Ngayon, magluluto tayo ng stir-fry chicken adobo. Itong ating stir-fry chicken adobo, pwede natin itong gawin sa mga leftover o kaya pwede rin sa bago. In case sa mga leftovers natin na mga adobo, lalagyan lang natin ng twist para ganado pa rin kumain ng ating mga anak. Ang list of ingredients ay nasa description. Ito, isasalang na natin ang kawali. Pwede na natin ito lagyan ng mantika para igisa ang ating mga ingredients. Una natin ilalagay ang luya. Susunod natin dito ang bawang. Then, susunod natin ang sibuyas. Yung siling maanghang. Ang bango ng pinagsamang bawang at luya. Nakalagay na rin ang ating chicken adobo. Ito ating chicken adobo. Niluto natin to kanina at nilagyan natin ito ng cinnamon bark. Ngayon nilagyan natin ito ng 1/2 teaspoon ng turmeric. Nilagyan na natin ang calamansi juice. Yung calamansi juice natin, 7 calamansi. So in-extract natin doon yung juice. Sunod natin yung pinaglutuan ng adobo, yung kanyang sauce na natira. Ihalo natin dito. Ngayon, tatakpan lang natin ng konti. At maya-maya lang balikan na natin. Ayan, nag-reduce na ang liquid ang ating stir-fry chicken adobo. Lalagyan natin to ng oyster sauce. Wala na tayong ilalagay dito na anuman, patis or soy sauce, wala na. Oyster sauce na lang. Dahil meron ng konting timpla ang ating adobo nung niluto natin. Sunod natin ang bell pepper. Ready na ang ating stir-fry chicken adobo. Please don't forget to subscribe my channel, like and share, comment, para updated kayo sa ating mga videos na gagawin pa. Sana nagustuhan nyo ang ating nilutong stir-fry chicken adobo. Thank you for watching!